Hello guys, hello mga Uragon, mga ka-anglers. Mayroon kaming ano ngayon gagawin, magluluto kami ngayon ng isda, yung isdang malaki na huli kahapon, nabingwit. Ayun, magluluto ang mga anglers, magsama-sama kainan, sama-sama na naman ang tropa. Ayan, si Ronnie, si Mr. Oiram. Punta kami sa bilya nila Sir Asi at ni Jess. Alright, magluluto doon ng talakito. So, ito naman yung pang main event, talakito, isisigang. Ito yung 1.705 kilograms. Ito naman yung 1.18 kilograms. So, bali dalawa siya. Yung isisigang. Hindi man lahat isisigang. Malamang ito ang isisigang. Itok at saka yung bidbid na malaking nahuli. Bilang ang pagtanggal niyan, kaya-kaya ni Marvin yan. Basta with love and tender care lang ang pagtatanggal sa hindi sasama ang tinig. Para pag kinain, subo lang na subo. Hindi na magtatanggal ng tinig. Ayan, yun yung laman. Okay, so alam na. Anong gagawin sa bidbid, sir? Yan yung laman ng bidbid. No. Anong gawin natin sa huli natin ito tayo? Yung pagtanggal diba, kinakayo ko lang. Oo, basta pag maganda kaliskisan mo muna para yung kaliskis kasi pag sumasama ko sa laman eh. Bula-bula? Pandyan. May laro yun. Pag hindi laro, siya na. Ayun. Alright, ito na. Dito yung bilya nila Sir Asi, oh. Itong building na to. So ayan, nandito yung mga lulutuin. Ayun, oh, may gulay pa. Dito yung mga isda na prepare na, lulutuin na lang, oh. So ayan, antayin lang namin si Asi Taulaba. So ayan, bababa na daw. YouTube. Inilista ko yung ano to eh. Inilista ko yung mga isa-shout magsusubscribe yung mga isip ko nag-subscribe na eh. Oh. So sabi niya siya, subscribe ako dito. Oh siya, sige. Isa-shoutout natin yung mga tropa ko. Inilista ko isa-isa. Tapos i-shoutout natin kada anong bago umuwi o bago pumunta doon. Pwede. Para at least, yun, magsusubscribe yun eh. Sabi nga sa akin, sana sir, dati ginawa din natin yung mga ganyang ano. Dami niya namin adventure doon. Dito na yan, galing ka. Oo, hindi dadayon. So ayan, mga Uragon, dito na. Hey. Sila Jess. Baka parating, message ko na. Ito na. Akit na naman. Grabe o saya nung pauwi na kami. Sabi ko sa'yo, antayin mo na makahuli ng talakito eh. Umaga naman kayo nakahuli. Pinakamalitan ng tumarawa ng todo. Ang nahuli na sabi ng talakito. Ano yung gusto ka na ako? Yung tawag dito, yung garnya na doon. Nakita mo yung taro. Ha? Ang part 1. Alright, dito na naman kami sa bilya nila Sir Asi. Hindi namin na tayo kawali. May kawali na. Ayan, may mini gym. Alright. Alright, mga Uragon, ito na yung talakitok na nahuli kahapon. Malaki. Tinulang talakitok. Ayan. Sasabawan, tinula yan lang. Tubig lang. Lalagyan ng marikado. Wala na naman eh. Kamatis, sili. May sibuyas dahon. Basta sinabala dyan. Ito lang lalagay. Ito sa akin pa, itong stand pa no? Kasya na yan? Alright, ayan o. Si Mario pa. At ito yung bidbid na nahuli kay Mr. Oiram. O yun o. Timplahan na. Mayroon palang sibuyas at mga ano to ha. Bidbid, laman lang kinuha. Ang buti yung ulo ko no? Papatalo yung lugar na pinagpapinahan namin yan no? Ni Mario. Alam mo natin, madali yan. Ilang tayo minute na yung kawali? Kawali. Yan yung naman ang bidbid. Sige nga. Anong gawin natin sa huli natin ito tayo? Yung pagtanggal diba, kinakayo ko lang. Oo, basta pag maganda kaliskisan mo muna para yung kaliskis kasi pag sumasama ko sa laman eh. Sipin mo yung... Kaya sabi ko nga sa'yo eh, bidbid na ba? Hindi pala to. Basta marunong ka lang kung paano didiskartehan. Ako na kayo ng bidbid? 4. Nakita mo yung picture? Makita yung sino ng champion ng bidbid. Si Acham yung sa bidbid. Di ba? Parang ano lang, parang turiso lang. Kaya nga sabi ko nga sa'yo eh. Basta kari lang ang
Hindi makapunta eh. Kung dyan. May ano yun, may pamili daw, siyesta. Yung ilaw na po eh. Salad to, salad. Sausawan. Hindi siya Punong-puno ah. Gulay pa. Bawasan di ko lang sa puno. Yan mo dito, meron eh. Ano, ayaw ka, di ba? Yan. Ano di ano eh? Basag ang ngipin natin dyan. Ito lang yung hindi ko alam eh. Ayan, pwede na. Kaya. Yeah, kahit ano. Yung ginanong ko, bigyan na dito lahat. Ay, yung ano pala, sandok. Alright, guys, mga uragon, kakain ng mga anglers. Ayan o, ito yung tinulang isda. Ayun, aliit yung kasirola, kaya tinanggalan ng sabaw. Ayan pa. At ito na yung Bit-bit. bidbid na nahuli ni Mr. Oiram o. Bang klase yung pagkadali ni si Ronnie eh. Ayan o, bidbid yan. Tapos dito yung talakito, tinula. Sabaw-sabaw tayo ngayon mga ka-anglers, mga uragon. So, let's eat! Beso, beso. Beso guys. Mas lasang Masin. masin. Oo. Sabi ko sa'yo kanina eh. Yung talakito. Sabi ko, babayin natin. Oo, talaga. Oo, tingnan mo yung ulo. Ito na Oo, yung yan, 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 ulo, yan, yan, talagang yan. yun ang favorite ni si Ronnie. Oh, Ang laki. pang-mayor yan, pang-mayor. Sunod ng mulo. Ayan. So, kakain na kami, mga uragon. Kain tayo. Nice ba? Oo. Yes, ano, magtungas ka dyan? Dyan. Sabaw lang ako, ayos na. Kahit wala na kanin. Ito lang ako. Ginagawa mo. Parang lang ka. Ito yung ulo ng tao ito, isang malaking hawong. At yan yung bit-bit. Parang lang yung bigyan. Tara, kain na. Eh, wala ka ba? Eh, kain na. Yan ang buhay agad. Kasi mas malaki sa akin. Hinayaan ko na siya. Release ko na yun. Dapat kasi i-release mo, kaya mali malaki ang huli, i-release mo. Kasi advantage ng maka-release. Kaya mapupulot mo niya ang mo kapag tatanong. Kasi tirik-tirik yung ano mo, ewan mo eh. Tapos patungan ka pre. Ha? Ang patungan. Wala eh. Nasabay ko oh. Pero pwede di ba? Sarap. Dami yung ganun sa dahil. Yun, hindi na. Kain na na. Ba't yung makaputaas eh? Ay, gusto nga ako magluluto dito eh. Baby. Alam mo yun ako? Yung babaluto ka ako sa amin. Sa asin mo lang. Ito yung asin lang siya. Ako kung naluto, sa asin lang siya. Kung ako kung sa akin mo sinuto sa akin, pinasadaw na sa amin. Sa tingin ko parang pwede rin tuwing dalawang daan sa kapain eh. Minsan nagagawa mo. Ikaw sabi? Amazing. Tingo lang ano, tingo lang nakakito. Patulog pa. May perfect talaga yan. Nakanasin mo sa talaga yun. Mamaya kayo, bago dito ba? Nakasama ba ba lang eh? Makahuli kasi. Laro. Oo, nakakita. Yung maliit nilarat. Alam mo ba nahuli ng maliit tarat? Anim. Nakatanto pa yung Ito. Nakapito yun, yung maliit tarat. Mabigat lang nung niyakap na kung tanong sa tanong na ito na natin. Tapos natin ikaw, dalawang nura. Dalawang nura kayo natin. Ito yung etiket ko. Ito
Ito. Oh, main event. Yan. Ulo ng talak ito, ang main event ko. Tama na. Meron pa oh. Kaya? Isa nila ako, hindi ako malaking. Ako naman kumain si Marlon, ako at saka si Ayan. Erwin. Tapos na kumain mga anglers. Grabe. Yung sa na si Timothy, nakakalas na kami. Meron kami na umakin. Alright, mga Uragon, tapos na yung kainan. Uwi na. Ito na ang outro. Dito na magtatapos. Tapos na ang kainan. Tapos na rin ang vlog. So maraming salamat sa panonood. Please subscribe to my channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga video ina-upload. Bye bye, I love you.